Yang dah makapel wajinana. Hey, makapaki kamalay nali, hasarazak siyaw nali, sinihola tulang danali. Sang ada hangka siksang rala, ngasami lo sike ya jimi rala. Pay, ado at sa pay, naling at sa pay. Tay, magkatay malay, yari hilang tay. Karma ho sinanga sinabi ito, kamatachili, yari binagati, masig na tanawi, sinsay kong rami, yari pang di magkakahaw, mami na warhaw lang. Pinasabi kalahinan na wila. Nagata, kamata, imatayang sa kakahaw ma, ay naway haw, lalain na naliling kata. Nangalim nirang ay lalagiwin maraling, aparulog kalinga, tigtagin ka marazabig. Namitik na ningay magkabiyaw kuy, langis laing dagahan ka mo singtuy. Yeah, nalimata ka may kinakalay malayloy, nanajagtag na wala lang pagmayloy. Minang azing nagaadang walay rin kahin, kasing katayaran ka how tonight na within. Nalika ka how ang hisong pain, iwi lasim na wikang matanasim, ilisang marong alam.